Ikaw, anong trip mo? Ano na kuya, ate, kute? Nakainom ka na ba ng tubig? O uhaw na uhaw ka pa rin sa kanya? Ang hirap talaga pag hindi pinagbibigyan kagabi, no? This is to take note din sa ating kabisyo. Lalo na ikaw, nakakagaling mo lang sa biyahe, kuya. Uminom ka muna ng tubig. Sige na, glok, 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 glok ka muna dyan. Well, actually, meron naman tayong ilang signs kung paano mo malalaman na dehydrated ka na. So, alam mo, ako as an atleta, di ba, nakwento nila Nicole Hiala at Diego Bandido. Ang lakas-lakas tumakbo, pero nagkakaroon ng UTI. Kasi nga po, merong isang beses na nakakalimutan ko ng uminom ng tubig sa kakatakbo. Usually, syempre, pag natakbo ka, prone ka na mawalan agad ng electrolytes sa katawan mo. So, lalo na ikaw, trabaho ka ng trabaho, nakita mo yung ihi mo, dilaw na, ay inom ka naman ng tubig paminsan-minsan. At syempre, bukod dyan, so yun ang isang sign na dehydrated ka na. Yung ihi mo, kakulay na ng royal. O kaya naman, tinan mo yung bibig ng katabi mo. Mukha bang nagbabakbak, o tapos sabihin mo, hi! Sabihin mo dyan sa katabi mo, hello. Kapag ka medyo may amoy, dehydrated yan, B. Tapunan mo ng tubig sa mukha ng madala. Pero wag niyong gawing joke ang pagiging dehydrated. Ito, isang tip din ni Mara Tony. Gusto mo yun? Ang dami kong baong tip. Monday na Monday pa lang. Alam mo yung tinatawag nilang skin turgor test. Antaray, science test. Yung skin turgor test, kapag pininch mo yan hawakan mo yung palad mo. Yung palad mo, hawakan mo ng isang kamay mo, kurutin mo yung palad mo. Ayan, kurutin mo. Yan. Pag kurut mo, makikita mo kapag bumalik yung palad mo o bumalik yung skin mo kaagad dun sa palad mo, ibig sabihin nun, hydrated ka. Pero kapag pininch mo, kinurot mo yung palad mo, nandun pa rin yung bakat ng kurot mo, ay B. Soft drinks? Hindi B, tubig. Ayan na, so yung tatawag daw yun na skin turgor test. Alam mo, kabisyo, sa panahon ngayon, mas maganda na hydrated ka. Mas maganda na rin na alam mo yung mga dapat mong kainin. Baka naman gato sa mga gatong kainit-initan ng panahon, nagkakape ka pa rin, yung hot pa. Pwede naman, minsan-minsan ice coffee. Ice coffee, tapos coffee with marathon, ni. Pwede naman, bisita ka dito paminsan-minsan, open na open naman ako dyan. Pero kung ikaw rin na isa sa mga naghahanap ng pwede mong kainin, alam mo, ang hirap talaga kapag summer, no? Lahat ng mga makakatas. Ang sarap lantakan. O sige, mamaya, bibigyan kita ng ilang pwede mong kainin na panibagadong mabubusog ka, baby. Well, habang nag-iinit ka dyan, wag mo naman pag-initan yung katabi mo, be. Alam kong may galit ka, pero wag mo siyang pag-initan. Hindi ka dyan galit. Palamigin mo munang iyong ulo. Kasama pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Mara Tony. Habang nakikinig, syempre, ng gustong-gusto mong music ngayong hapon, here's another song brought to you by Zach Tabudlo, entitled Gusto. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.